Kumusta guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. At today, since ang dami nagre-request nito, ayan na nagluto na ako Isa ito sa mga paborito kong ulam kaya naisip ko na rin magluto na rin today. At today, ang lulutuin natin ay kalderetang baka or beef kaldereta. Disclaimer lang guys ito ay version ng family namin na gusto ko lang i-share sa inyo dahil may mga ingredients ito na mas pampasarap pa na wala sa mga napapanood nyong ibang beef kaldereta. Abang-abang din po sa shoutout later. At kung gusto nyong malaman bakit laging ubos ang kanin namin kapag yan ang ulam, just keep on watching. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Eto na guys yung ating mga ingredients. Una, canola oil or any cooking oil of your choice. Next, 1 kg of beef sirloin. Ito yung pinakamalambot na parte ng baka. Pero pwede rin kayong gumamit ng ibang parte ng baka or pwede rin yung buto-buto ng baka. Depende po sa inyo. At syempre, bukod sa baka, pwede rin kayong gumamit ng kambing or baboy or anything na gusto nyo. Syempre, para shortcut, lalo na sa mga busy tao dyan, like sa mga nanay or sa mga nagtatrabaho, ay pinalambot na natin ito sa ating pressure cooker for around 15 to 25 minutes. Depende po kung medyo bata pa or matanda na yung bakang nabili nyo. Paano malalaman yon? Itanong nyo dun sa baka. Joke lang. Itanong nyo sa suking pinagbibilan nyo if alam niya. Pero if hindi, di wow. Ganito lang yan If after nyo i-pressure cooker for a certain period of time at medyo matigas pa rin yung karne, ibalik nyo lang ulit at pakuluan. Ganun lang kasimple, di ba? Huwag na magpa-stress. Baka lang yan. Imaginein mo, na-stress ka sa baka. Nakakatawa, di ba? Next, 8 cloves of garlic, minced. 1 onion, diced. 4 pieces of laurel or dried bay leaves. 1 big and 1 small cans of liver spread. 4 pieces carrots. 3 pieces potatoes or patatas. Apat yan guys kanina kaso paghiwa ko sabi ng uod, "Hello lover boy." Sabi ko, "Iw uod." Sabi ba naman ng uod, "Choosy ka pa, kaya ka single Sagot ko naman, "Personalan to, personalan." Joke lang. Ayan. Next, 1 piece big red bell pepper, 1 piece big green bell pepper, 1 cup of green peas, 500 grams of tomato sauce, 1 whole bar of quick melt cheese. Optional lang ito guys, pero panalo to guys kapag dinagdag nyo sa kaldereta nyo. Next, 2.5 cups of beef broth or pinagpakuluan ng baka. Guys, kung napapansin nyo, if may nakikita kayong sinasabi sa mga recipe na beef broth and beef stock, magkaiba po yun guys Kapag sinabing broth, galing siya sa pinagpakuluan ng karne. At ang stock ay galing sa pinagpakuluan ng buto-buto or yung mabutong parte like buto-buto ng chicken, pork, or beef. Next, 1 piece beef bouillon cube. Optional lang din ito guys Masarap naman na yung kaldereta kahit wala nito. Pero syempre, mas masarap pa kapag meron. May magsasabi na naman dyan bakit need pa lagyan? Masarap na nga. Optional nga, diba? Ay grabe. Hindi makaintindi. Sino bang may ayaw na mapakain ng mas masarap ang kanyang mga mahal sa buhay, di ba? Next, 3/4 cup of breadcrumbs. Magdagdag ito ng texture at pampalapot na rin sa ating sabaw o sa ating sarsa. Next, 1 tablespoon of dried chili flakes. Optional lang din ito guys, pandagdag sipa lang. Next, salt and pepper to taste. Una, syempre, need mo ng mantika bago makapag-isa. Malamang. Good luck kapag wala. Ayan, kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin ang ating sibuyas.
inuna natin guys ang sibuyas dahil need natin siya mag-caramelize or lumambot. Kasi kapag inuna natin ang bawang ay sunog na ang bawang, kakahintay mo mag-caramelize yung ating sibuyas. Ayan, then next, ilagay na natin ang ating mga bawang. Ayan, simutin natin. Sayang yan. Mahal ang bawang. Igisa lang natin to. Ayan, medyo nag-caramelize na yung ating mga sibuyas. Ayan, ilagay na natin ang ating beef na pinalambot na natin kanina. Tip lang guys, pwede nyo lagyan ng kaunting laurel or bay leaves at pamintang buo, yung tubig na pagpapakuluan nyo ng inyong baka para maging mas malasa na yung ating karne. Ganon yung ginawa natin kanina. Ayan, pagkatapos yan, lagyan pa natin ng laurel or dried bay leaves. Then, haluin lang natin to saglit. Next, ilagay na natin yung ating liver spread. Guys, ito yung bumubuhay sa lasa ng ating beef caldereta. Marami kaming maglagay ng liver spread sa recipe namin kasi siya talaga yung nagpapalasa sa sarsa ng ating kaldereta eh. Ayan. Haluin lang natin ito ng konti. Next, ilagay na natin ang ating beef broth or yung pinagpakuluan ng baka natin kanina. Guys, kung mapapansin nyo, masabaw or masarsa kami gumawa ng kaldereta dahil aminin nyo, gustong-gusto nyo yung maraming saras ang kanin nyo, lalo na if masarap ang ulam. Ayan, nilagyan na natin yung ating beef bouillon cube para mas masarap, pero optional lang yan. Pagkatapos yan ay timplahan natin ng salt, at ng ground black pepper. Pero depende po sa inyo kung gaano karami. Depende sa panlasa nyo. Ayan, haluin lang natin ito ng kaunti. At takpan muna natin at hintayin nating kumulo. Ayan, kumukulo na. Ang bilis, no? Ayan. Ilagay na natin ang ating carrots at mga patatas. Bakit? Dahil kapag hindi pa natin ilagay, hindi po tayo matatapos. Ayan, ilagay lang natin ito lahat. Dahan-dahan lang dahil mainit ang sabaw, baka tumalsik. Yan, haluin lang natin ng saglit para maayos yung pagkakalagay. Ayan, tinan nyo guys yung isang laurel, oh. Napapansin, masyado siya nagmamalaki. Ayan, takpan muna natin to at lutuin natin ng around 8 to 10 minutes para maluto ang ating carrots at mga patatas. Ayan, after 8 to 10 minutes, ilagay na natin ang ating tomato sauce. Grabe, ang bango guys. Ay, kung nandito lang kayo, bango. Pagkatapos niyan ay ilagay na natin ang ating mga bell pepper at ang ating green peas. Ayan na, grabe oh. Kulay Pasko. Ang kulay, di ba? Ayan, ilagay na natin yung ating breadcrumbs. Naglalagay kami nito para mas malapot at syempre dagdag texture sa ating kaldereta. If wala kayo niyan, guys, pwede nyo lagyan ng dinurog na skyflakes. Pwede siyang pampalit doon. Ayan, napansin nyo, lumapot na yung ating sabaw. At palalaputin pa natin yan at magiging cheesy pa siya dahil ilalagay na natin ang ating quick melt cheese. Ay, grabe. Excited na ako. Yan. Make sure guys na hinaan nyo na ang apoy
at madalas nyong haluin ang inyong kaldereta dahil once na nalagay nyo ng cheese, masusunog yan kapag mas lakas ang apoy nyo at hindi nyo hinahalo. Masusunog yung ilalim. Ayan o, nag-start ng matunaw yung ating cheese. Ay, grabe. Gusto ko na kumain. Ayan, ilagay na natin yung ating pinakahuling ingredient, yung ating dried chili flakes. Optional lang din ito guys, depende sa inyo kung gusto nyo ng medyo maanghang yung inyong kaldereta. Ayan, haluin lang natin ito ng mabuti para ma-distribute yung ating chili flakes. Ayan. Pagkatapos yan ay takpan muna natin to at pakuluin ng around 2 minutes lang sa sobrang hinang apoy lang. Ayan, after 2 minutes, wow guys, grabe ang bango-bango. Ayan, tingnan nyo, luto na yung ating mga gulay. I-off na natin yung ating stove at sentensyahan na natin to. Wow guys, grabe, sobrang sarap. OA. Pero guys, grabe, sobrang sarap. Nag-aagaw yung asim ng tomato sauce, tapos may manamis-namis, tapos yung linamnam ng beef at ng liver spread. Ay, grabe, ang sarap. Ayan, tara, iserve na natin. Ito na guys, luto na ang ating kalderetang baka or beef kaldereta. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe video for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ng effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook at sa inyong Twitter ito pong ating bagong video. At kung bago ka lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload tayo ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Ayan, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Ma'am Lily Kakatyan. Sabi niya, I don't usually subscribe in YouTube videos, pero napasubscribe ako dito dahil sa first, legit na pinakbet. Second, matatawa ka, GB si Kuya. Third, ganda ng kamay at mga daliri ni Kuya, laging naka-manicure. Thank you Ma'am Lily Kakatyan for watching and subscribing. I really appreciate it. Pinanood po niya yung ating authentic Ilocano pinakbet video. Grabe siya sa lagi naka-manicure. Malinis lang po talaga tayo kasi para malinis din yung isuserve nating pagkain sa ating mga mahal sa buhay. Next, shoutout din kay Chriselle Poot or Chriselle Put. Sabi niya, finally, nahanap ko na siya. Este yung sauce. Thanks for the recipe, Kya. Wow. Kya, penging barya. Nahanap na raw niya yung sauce. Tinanood po niya yung ating original Manong Fishbowl sauce. Thank you, Miss Chriselle, for watching. Next, shoutout kay Nami Swan. Sabi niya, nakahanap din ako ng channel na maraming Ilocanong dishes. Ayun, thank you po Nami Swan for watching. Watch out po guys for upcoming Ilocano dishes. Since Ilocano ang dad ko, may mga ituturo pa akong Ilocano dish sa inyo. Kaya dapat abangers kayo. Abangers. Ayan, from Facebook, nagpapa-shoutout din si Catrice Villena. Ayan. Yun po muna guys ang shoutout natin for today's video. Thank you for watching and see you on my next video.